Yan. Wow. Wow. Super lambot. That's fresh. What's up mga katropa? Welcome back to HANIMACETV. So for today's mukbang, nagluto po dito si Hungry Kulit ng crispy pata tsaka lechon kawali. Tapos meron tayo ditong fried garlic at fresh kimchi. Mga katropa, kanina pa kami gutom kaya kumain na tayo. Karang kabalan ko po, mga tamo po. Sige, yan. Wow. Wow. Nakaka-excite. Yeah. Sarap, man. Unang subo po mga katropa, kain. Sarap no? Matok. Sarap. Ba talaga pag fresh yung nabili ng karne, no? Mainit-init pa. Super lambot. That's fresh. Sarap. Sarap.
Malat. Ano kaya? Init pa. Sarap. Ito yung laman ng botong niya, no? Ito yun. Wow. Malutong siyang laman eh. Hindi siya sumasapal. Excuse me. Sibuyas. Sarap. Taba. Crunchy. Dahan-dahan, may basag siyang buto.
Ayan. Tumas. Ang tumas. Tumas na lang, tumas. Buhay pa. Habang tulog na tulog ng lahat tayo. Makain pa lang. Mga katropa, busog na po kami ni Hungry Colette. So that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan yung video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to HANIMACETV and click the bell icon para lagi po kayong ma-notify sa aking mga bagong Mukbang. mukbang. So see you! Bye!